sa doktor. May ano, hospital. Sa may hospital. May motor sa nadalagi na. Oh, ya, nag-commute na sila. Nag-commute lang na sila. Ikat, ano lang to, may tutong to, diyan nakakita. Kato sa mission subong. Sa may, ano man dali, oh. Nandoriyaw gindala. Ari upod nila niya tanod niya. Sa good morning. Sa Arimen, may idea ka mo tong disgrasya di gina? Ay, wala kiti. Gultiada. Ano to sa information na? Gamotor? May kuya ka, malukot anong panto kay kuya kita. Namin tanong guardiano mo daw. Guardia to. Wala mo tama ko ka pangapi oh. Tay nakapuli na kuya ka maglupok mo dito sa talikotan ko. Oo. Pag maglupok. Anong naglagapok? May gamotor siya wala? Wala ka na idea ko kuya kakita. Oo. Ala siya daw mga bata daw sa tiyan. Hindi ko lang bato kay ala daw sa. Oo. Thank you sir, thank you. Oh, daw halos wala kay tiaga pa ni mga kasama ang disgrasya. Naka-motor ta? Ha? Alin? Alin sa city? So, alin siya kuno mga kasama. Ang kontra sa may restaurant sa Pihak para nga may ideya kita. Kahit ido mo lang ni siguro nakakuan nakasaksi dire sang ining disgrasya nga ginadala na sa Western Visayas Medical Center. Ma'am, kita nyo to gina ma'am sa Arimen ha? Ara, no? Mayong aga, ano ganing ngalan mo no? Gadoy. Ha? Tatay Adoy. Oh, tay ano to ginanakita mo di tay? Nakita naman pag kwanto lupok. Naglupok oh. Lupok ya. Narapitan, pinanawagan na sa motor kasi inisinan, tatlo ko lupok. Shooting gali ni. So ano nagalakat ni siya? Galakat ang lalaki. Mabrana din ng lupok. Din mo bra? Sa may? Sa suki. Sa Asuki, amo ning building ning puti oh. Nagalakat siya dira tapos ginlabian lang sa nga motor kag tiro. Ang edad sa mga tao, hindi maglapaw sa train. Naga-helmet ko naga-helmet, riding in tandem. So dayon din nakaitom sila din pakadto ang salakyan pakadto dito sa Sambag. Ang lalaki nagalakat lang dira. Kilala mo nang laki nga na? Ambot taga Bakhaw nga. Taga Bakhaw siya. Basta diri nagaobra. Ano obra niya sana? Kailang ko ka paminta. Paminta sila. Ka pintor dira sa muning building. Mga ano oras ito ginatay? Siguro mot may ila 6 na to. Kailang ko ka kwan ka to. Mga pila ka lupok to? Tatlo ka lupok tanan? Primero duha. Oo. Yung panaugan na ka pinisinon. Wow. Tatlo dayon nagdiretso lang to ang rider. Dayon na sa guys motor pag so busing ganon ang lalaki nagalakat lang siya sa dalan. O kung nalin ba siya alin sa Bakhaw sunod, ano daw muna? Kaya ang motor nila ito ang motor nila. White number. White number. So mga kasama, so hindi gali kwan riding ang disgrasya. Tay Adoy, thank you kid. Shooting incident si Tatay Adoy. Why man to gina ibang yung tao naman oh. Why man siya upo gina? Siya mo lang isa nagalakat-lakat. Nanaog sa jeep. Nanaog sa jeep. So halin sa Bakhaw sakay sa jeep, nanaog dira. Dira lang sa asta. Papanaog to sa tabok. Tapos pagtabok niya, gintiro sang riding in tandem. So riding in tandem ang nagtiro sa lawata mga kasama. Tatay Adoy, thank you kid. Riding in tandem. Ini siya hindi disgrasya gintiro. Balik construction worker dari sa may amo ni nga building ang gitudlo nga ginaobrahan niya ni. Dari siya ga obra nga building bilang pintor mamangkot ta baladi sang pangalan sang lalaki mga kasama para daw may ideya kita diri sa inikon sino ang biktima mga kasama.
tindahan niya. Sir, sa Arimen ah. Sino may kilala niyo to? Guard, morning. Sa Arimen ah. Kilala niyo tong gintiro nga to? Dire sa Cobra set Pinto, Pinto, ano ngalan niya na? si Jerome Jerome Imbultura. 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 Oo. Taga diin na siya. So taga dito ka na Wilson. Wilson din na sang Wilson. Wilson sa Araw ba? Alang araw ba? Barangay Wilson. Oo, Barangay Wilson. Oo. Dugay na siya diri Cobra. Dugay naman na Ang John lang ni sana sulod. Sang June lang ni siya. Oo. Ano na naog lang sa gina sa jeep gintiro? Bet lang sir ay ang upod lang naman ng kambal. Oo. Siyag na tinira daw. Sang gigatuan na, sang nakitaan. Oo. Ano ngalan sang inyo nga building ni man? Bali, yung tagiya sini bro ang da construction niya suki. Asuki ang ga-construct. Oo. Ngala. Will Imbultura kan Jerome Imbultura. Mga pila edad sina? 46 46. yun. Oo. Sige, mga 6 months na din no? 6 months na no? 6 months no? Oo. So Jerome Imbultura, ano? Jerome Imbultura ang pangalan niya. Mga taga Wilson kuno ini siya. May kontra siya di Wayman. Wayman. Oo. So mga kasama sa dugang nga update, bantayan lang karon dugay-dugay sa pag-follow up naton sa aton nga mga kapulisan. Live diri sa may barangay Sambag sa distrito sa Haro, Radyoman Ralph Mosqueda, Tatak, Arimen. Good morning mga kasama. Sopod naton diri subong si Ma'am Gemma Galiego, ang live-in ni Jerome Imbultura. Mangkuto naton siya paano tiro or nga ang gintiro kag anong rason sa pagtiro sang iya nga live-in. Ma'am, live kita sa RMN, ma'am, sa Facebook naton. Ma'am, live-in mo si Jerome Imbultura. O, pila na kamo katuig nga naga-live-in? Ano, 21 years. May bata ka mo wala? Oo. Paano ka nakabalo nga gintiro sa kaina? Ang iya nga mangot, anong mangot yan ako dyaman natin sobra. Oo. Ito na nawag kay nanay, yakit sa mangot dyaman niya babae. Naging tiro. Isa ko nung pagpanaw sa salakyan, hindi palapitan na sa kaging tiro. Oo. Why ka bala nakapanugid si Jerome nga may kontra siya? Why, kay wala man na siya kontra, kay mabuo na siya nga tao. Oo. Mga pila edad ni Jerome? 46, 46. Oh, ano trabaho niya diri? pintor. Pintor. Pila na siya ka tuig nga nag-obra diri or bulan? Nang mga 5 months na nasa. Mga 5 months na siya. Oh. So kay nasa ngaga pagaling niya to mga ano oras sa balay ninyo? Mga pasado, alas 5. Oo. Siguro mga 5:30 or ano pa sa 5:30. Oh, anong ginasakyan sina nga jeep makalin dito? Kaya na lang sila mga compute. Ka-commute? Commute lang Oo. sila. Upod ang manghod niya. Manghod yan. Oh, dayon ano tong senaryo kay nananaog siya? Nanaog sa kuno pagpanaog yung salakyan, nagtabok sa aking sundan sa ang moto ko naging tiro sa dayon. Oh, mga pila ka bilog dong pilas niya? Lang ko kabulo pero ang hamba sa mga nakakita din ang damo to kuno kay sa ulo pagit mo. Sa ulo kita na ng Pinising pagit sa ang pilas niya. Oo. Katiway man kontra si Jerome. Ano ni siya may mga sala sa barangay ano? Gaya na saya kontra sa barangay namin na mabuot na saya nga tao. Oh, why man involvement sa illegal nga droga? Gabisyo na saya pero wala na saya kabisyo. Oh, ano siya tokang surrender? Pag surrender na siya. Oh, sang sano siya nag-surrender sa tokhang? Sang pag ano gid nito 30 pag daog eh. Oo. Pag ano nga mga tukang yung ma-surrender. Oo. Di pag sugod niya na surrender bilang tokang surrender ano dayon naga-report siya kahit may counseling nga. Schooling na siya. Gas din sila gas schooling. Sa may sa ano to na sa may Haro, sa may simbahan sa Haro, buta na ang simbahan. No? Oo. Kaya na sila sa una kay nag-aatin ako nag-ani sa nila nga ano pag Christmas party na nila sa una. Oo. Tapos ulit. Tapos na to, ting ano naman sa libat ng eskwela. Kaya naging eskwela naman sa libat. Oo. Tapos nakuntat siya tapos nagbalik liwat sa pag-eskwela. Wala na siya nagungkat yung tapos na nailangan. So, ka nakagraduate siya? Oo, nakagraduate na sa tingin ano naman nga another eskwela naman. Oo. Eskwela naman na siya. Oo. Di ba si ko nagagamit lang siya? Wala na sila gamit sir. Pi- Pag-surrender. Ano pag surrender niya? Why na siya Wala nakatuig, wala rin na siya nagagamit. Oo. So bandaan nimo ano ang rason niya gitiro imo nga libin nga ni? Wala nang nakabulot pero pamisada na siguro sa shop ano na sa ano na sa surrender. Oo. So tungod nga tokang surrender imo nga libin amo nang rason niya gitiro siya. Hindi mo man sa mamba nga
sa isang tao kay may kontrata kay wala man na sa kontrata kay mabuot na saya mo. Oo. Pero ay masya silingan do nakapamilin-bilin, nagligad yung mga inadlaw. Wala man kay kagabi nagpulis sa wala man sa kay kamuno sa ako ano kay ba ma ang iyan ay ano man sa sangubraya ka concentrate sa sangubraya mo. Magluwas nga sa balay sa konstruksyon, nagagwa pa siya tapos ng trabaho niya. Wala na. Magpunta sa balay nanginom lang sila dai. Kaya gano'n na wala na siya gilakat-lakat kung saliin pa na siya gilakat kaya ginambalan ko na siya hindi siya masagay ka ila guwa-guwa kay mabudlay. Pero dati may nagabantay na siya, Wayman. Wala man, wala kami ka ano kay ang hambal na isang tao di kaga na may gabantay na dinadaan sa gapon. Labi ko niya bantay diyo. Kaya hindi ya guro man no kay ba mo overtime pa na sila mo. Oo. Kay maot na sila mga alas 7. Oo. Di wala ya guro na anhan. Isang aga gid ya guro na tambay na bisa ko no. Oo, si Pagpanaw ma'am. sa bana ko, nagtabok. Yung palapitan niya kaging tiro. Si ma'am ano upod yan eh? Hindi, natupad balay na naman. Natupad balay niyo man. Oo. So anong imo mahambal sa nagtiro to sa imo nga live-in nga to? Mga wala uya sila eh, kay gapamatay sa isang tao nga mabuot. Tani ko galingon nila, patyo nila, kay mga silang mga wala pulos. Sige ma'am, thank you kay nagka-condolence.